Hi guys, welcome back sa aking channel. This is Jay. Okay, so for today's vlog is bibili tayo ng rear wheel, yung gulong sa likod. Kasi itong gulong ko is pudpud na. Tapos may tama na siyang tatlo. So better to change na lang. Plus yung harap, hindi ko pa papalitan kasi medyo makapal pa siya. Tapos okay pa siya. Then yung hanap ko is mas malapad, mas makapal. Mga 120/70. Tapos 14 siya. Tapos, siguro mga Pirelli or Michelin ang brand na bibilihin natin. Ako, without further ado, let's go! Ito yung stock tire ko sa likod, 90/90 yung size. Dito tayo titingin sa Master Motors.
yun guys, dito na tayo sa bahay, kakarating ko lang. Bale, ang binili ko is yung 110/80, tas 14. Actually, same lang naman siya dun sa unang gusto ko na 120/70. Tapos, kaya lang hindi ako nakapili ng ganong size kasi wala silang stock. Tapos yung yung nabili ko is worth 2,700 siya. Pero may discount siya ng, bale, ano na lang, 2-3. Tapos may free na anti-flat na liquid. Tapos so far yung performance siya is okay siya. Mas swabe yung takbo ko. Tapos wala akong pangamba kung madudulas ako or hindi. Kasi yung una kong stock tire sa likod is nadulas na ako doon, disgrasya. So yun, kahit mahal siya, basta safety first tayo guys. So okay lang. Then quality naman siya. Michelin ang nabili ko. Tapos sa una lang siguro medyo may nakakapanibago kasi may medyo kabigatan siya, pero so far okay naman siya. Hindi naman siya ganun kalaki, kaliit. Yun. That's all for my video guys. Don't forget to like and subscribe my channel. Again, this is Jay and thanks for watching, and I will see you again next time. Bye!